So ayun mga kapsat, welcome back to our channel. Ngayon ay pupunta tayo ng season para sa speakership daw na gagawin natin. Ngayon, I was invited by Sir Gilbert Piano from season na mag-speak daw ako tungkol sa mga millennial leaders. So ngayon ay nakapag-prepare naman tayo. Hopefully na maging maayos yung delivery ng talk. And hopefully na ma-engage natin ng mga student leaders nila doon. So we're heading to season right now. Kasama ko si Kuya. So habang palapit na palapit kami, halos hindi naman ako makahinga. Kasama ko yung dalawa kong pamangkin. Ayun, mga supporters ko. Sila na yung mag-cheer sa akin doon. So let's go. Spiritually. When you pray, when you read the Bible, and pray every day. Advisors, resource speakers, kayong lahat na nandito mga guro. To introduce our speaker for today, nagkatulungan ng ating speaker, Master of Arts in Education, major in English. Kaya nakatakot ako magsampay kasi first English major na mga kasama ko. He attended several trainings like Malighay for culture-based education at UP Hispania, being international participant in that training. He also attended National Leadership Workshop on Leadership at Teachers Camp Baguio City. Siya rin ay laging kasama namin sa Division Leadership Training and active advisor of campus integrity crusaders and Supreme Student Government. A well-known vlogger, kung mapapalalalag nyo yung mapamitan noon sa Mianan, balitan ng Mianan. Isa yung si John niya, napinak niya. Okay, si Sir John. And to give justice to his topic on the millennial project for the generation and how to deal with this generation, gadget generation, please welcome as we give way to our first speaker. So to be Dr. Sir Monchito Guerrero of Mountain National High School teacher. Okay, so maraming salamat po Sir Gilbert. Okay, nagpapasalamat sa mga teachers, mga SSD advisors na Municipality of Season for inviting me over. When it comes to millennial, meron na po ba tayong idea when it comes to millennial? Ano nga bang ibig sabihin pag sinabi natin millennial? Sabi nila mga taga-season ka, mga student leaders na season very active, tama ba? Palakpak ka mga active student leaders. Ganyan ba ang palakpak ng mga active na student leaders? Ganyan, palakas ka agad ang sila. Ano nga ba ang mga millennial leaders na tinatawag? Sino-sino nga ba sila? So yun nga, natapos na kami sa pag-speak. Nandito si Ma'am Jamily from Lawak, nasan si Sir Gilbert. Nawawala si Sir Gilbert, hindi ko siya mahanap. Nasaan na siya? Okay, so break time ngayon ng mga bata. Naging successful naman yung speak. I hope naging na-inspire sila sa sinabi na. Tapos na nga ako, sumunod naman si Ma'am Emily. So hanggang ngayon, nag-break pa sila. Good luck, Ma'am Emily. Nakaka-10 si Sir Chito, napakagaling na speaker. Charot. Naaamoy sa kabakuhan niya yung mga bata. Oy, maniwala doon. Yes. Bakit hindi mo spirit yung binti natin sa Baguio? Na?
sa shoes. Takong yun eh. Takong yun eh. Baka hindi maniwala sa akin yung mga estudyante ko pag yun ang sinuot ko. Sir, yun ang agaw attention. Kilalang, alam mo yung Oo, mukha mo. nandun yun sa vlog. Ay, ewan ko na kung anong vlog yun sa sa leadership training sa Baguio. Panoorin yun. Nag-hunt sila ng mga Takong. Para sa fiesta. Kaya nga, grabe yun. Tapos hindi ko rin pala nagamit kasi nagpatahi kami ng sarili. Bigay mo na kay Gilbert. Oo, ay oo nga pala. Nasabi ko yun last time. Bibigay ko sa kanya. Kasi Sir Gilbert, pagka papatod mo may regalo ako sa'yo. Bibigyan kita ng takong. Ayun ang Sir Gilbert. Yan na rin na. Sir Gilbert, yung takong mo, hindi ko naibigay ngayon. Ano? Wala. I-edit natin yan. Okay. Alam mo yung nabili nating takong, hindi ko na naibigay bibigay sa kapag ano next meeting natin bibigay ko sa iyo. Hindi ko naibigay ngayon eh. Kailan mauulit? Kailan? Kailan? Plano? Ay, sa ano? Kailan? October. Oo, so mamamasyal muna kami. Masyal muna. Mga speaker namamasyal habang nag-umpisa yung program. Ice cream tayo. Ice cream muna. Ebidensya nakaano pa. Ayaw mo daw silang mag-try muna doon. Any? Yeah. Yup. Okay po. Yeah. Oh, so hindi pa nag-umpisa, nandito na sila. Kaya pa, papalamig muna. Ice cream muna daw. Hayaan daw maghintay yung mga audience niya. Tama. Labas pa yung iba. Nalalawas na yung iba. Ang pasaway, Speaker mismo. You walk the talk. Kami hindi. Wala pa. So, ibig sabihin, tamang lakad lang habang may program, habang ongoing yung program nila. Waiting lang. Nagpre-prepare pa sila. Meron pa sila activity. Ayun na, nagpe-prepare din sila doon. No? Kaway-kaway! Hi! Tignan natin. Mamaya magja-judge daw muna kami bago kami Impromptu dyan. impromptu. I-judge na daw ngayon habang kami ay Start na tayo. nagpa-practice. Nagpa-practice daw sila. Hi! Labas ulit. So lumabas ulit kami dahil dinaantok na yung isa dyan. Halata yung nakatok na lang ng mata. Merienda muna pag may time. Ayan. So siesta muna along the highway. Okay, so yun nga, natapos naman ang ating talk ng maayos. Ako ay nagpapasalamat sa mga taga-season, lalong-lalo na yung mga organizers natin doon, mga SSG advisors, mga kapwa ko SSG advisors. Maraming salamat po sa pag-imbita. At masasabi ko, napaka-active ng mga student leaders ng season. Nakita ko na ang mga student leaders ng season ay magiging magandang halimbawa sa mga kabataan. Mga student leaders natin dyan, ipagpatuloy lang ninyo yung mga dapat gawin bilang isang student leader. Diba? Sabi ko nga sa inyo, you are influencer. Lahat ng tao, lahat ng mga kabataan ay tinitingala kayo. So, grab that opportunity to influence them, to somehow inspire other students na maging isang effective citizen ng ating community. So if you like this video, don't forget to subscribe, like, and share. Alright.